magandang gabi sa higit 1.7 million members at pensioners ng GSIS. Magandang gabi, Bo. Good evening, VP March, and pati na po sa mga nakatutok ngayon sa atin via live stream sa www.ptv.ph. Pwede nyo rin pong i-like ang aming Facebook fan page. Alam mo, Bo, di ba? Maria Clara, Damsel in Distress, Dumb Blonde at Barbie, ang manikang maganda at perpekto ang figure, pero di makatayo sa sariling paa. Ilan lamang yan sa mga stereotyping, no, sa kababaihan na pinasikat, unfortunately, ng media. Yes, sinasabi ngang ang nakikita sa media ay hango sa totoong buhay. Pero ang mga ito ay kapiraso lamang kumpara sa pangkalahatang kahalaga ng babae sa lipunan. Oo, no? Dapat talaga naman tayo, mas marami tayo sa mga kalalakihan. Ano? Sa pangunguna ng Philippine Commission on Women, sila po ang ahensya ng Government Oversight Agency on Women's Concerns. No? Wika nga. Ang selebrasyon, sila ang nangunguna sa pagsi-celebrate natin ng Women's Month. Kasi March is Women's Month. In fact, March 8 is Women's Day, pero dito sa Pilipinas talagang Women's Month, na ang tema ng selebrasyon ngayong taon ay Wana, ang tatag mo ay tatag natin sa pagbangon at pagsulong. Yes, kaya naman ngayong gabi pagtutuunan po natin ng pansin ang katatagang ito ng kababaihan, lalo na sa pampublikong sektor. Pero bago ang lahat, ng ilan munang pong magagandang balita mula sa inyong pension fund. Earth Hour, ang organisadong pagpapahayag ng suporta para sa inang kalikasan sa pamamagitan ng pagpapatay ng ilaw sa loob ng isang oras tuwing huling linggo ng Marso. Ito'y inumpisa ng World Wildlife Fund for Nature o WWF noong 2007 sa Sydney, Australia, na ngayon kinabibilangan na ng may 7,000 syudad sa buong mundo. Bilang pakikisa sa naturang pandaigdigang gawain, ang GSIS bilang lingkod bayan para sa kalikasan sa pangunguna ng Board of Trustee Elisea Gozun ay naglunsad ng halos isang buwang aktibidades na umiikot sa tema pangangalaga sa kalikasan kasama ang ilang kilalang artist at iba't ibang organisasyon at ahensya ng pamahalaan. Magtatapos sa mga gawain bago maganap ang Earth Hour sa March 29. Natunghayan po natin ang pinakahuling ulat mula sa GSIS. Sa ating pagbabalik, usapang kababaihan po tayo, pati na ang mga issue at papel ng mga kababaihan sa makabagong mundo. Abangan po yan sa pagbabalik ng GSIS Members Hour. Marso 8, isang impresibong pagsasama-sama ng mahigit 10,000 katao mula sa iba't ibang government agencies, non-government organizations, state colleges and universities at iba pang mga civil society group ang naganap upang ipagdiwang ang International Women's Day. At may posibilidad pa itong makapabilang sa Guinness World of Book Records. Narito ang kabuuan ng kwento. Mahigit 10,000 katao nagkaisa sa Quirino Grandstand noong Marso 8 upang ipagdiwang International Women's Day. Sa pangunguna ng Philippine Commission on Women, iba't ibang representante mula sa mga ahensya ng pamahalaan, non-government organizations, state colleges and universities at iba pang civil society groups ang nagsama-sama upang buuin ang sulong Huwana, Human-Woman Symbol Formation bilang symbolic kick-off. Sa kanyang talumpati, binigyan diin ni PCW Executive Director Emeline L. Versosa ang kalakasan ng mga kababaihan, lalo na sa pagiging positibo, pasensyosa at maawain ng mga huwana ng bayan. Dahil sa kahangahangang pagpapakita ng pagkakaisa, malaki ang posibilidad na mapabilang ang selebrasyong ito sa Guinness World of Records. Ngayong gabi makakasama po natin si Ms. Annalisa Ragos, Chief Administrative Officer
ng Philippine Commission on Women. Good evening and welcome to the show, Ma'am Ana. Magandang gabi, Ana. Salamat ha. Binigyan mo kami ng pagkakataon na makabisita ka naman dito sa GSIS Members Hour. First time, no, Bo? Yes. Oo, so excited kami lahat dahil kami din ay nakikiisa, no, ang GSIS. In fact, ang laki-laki ng tarpaulin namin sa facade. Nakikiisa kami sa celebration ng National Women's Month. Pero gusto ko lang i-introduce yung ating mga viewers sa role ng Philippine Commission on Women, no? Ano ba talaga ang ginagawa ng commission na to, Ans? Ang Philippine Commission on Women is an oversight agency ng pamahalaan. As an oversight agency, it's an advisory and coordinating body na dapat ma-ensure na lahat na sangay ng pamahalaan ay pinatutupad ang gender equality at women's empowerment. Wow. Galing, ano? Nakakatuwang isipin na ang dating male-dominated na mga agencies natin, ang mga trabaho natin, ang mga jobs na male-dominated, ngayon napapasok na ng babae. We have women pilots. Oo. Di ba? Engineers, di ba? Oo. Kahit sa PMA, mga women, mga babae. Sa kapulisan, ang yes. Oo. Marami rin. Oo. O sige. Ako lang kasi since nabanggit ni Ana, ano ibig sabihin ng gender equality and empowerment? No? Ibig sabihin nun, ang oportunidad na binibigay mo sa lalaki o sa babae ay dapat pantay. Kaya nga sa nasabi mong mga trabaho, employment opportunities, promotion, kailangan ay walang diskriminasyon. Okay. At ito naman ay ayon sa mga datos na nakukuha namin ay na aming nasubaybayan na hindi nalalayo ang pagkakataon ng isang kababaihan, no, na magkaroon din ng ganong klaseng employment, whether ito ay dominated na lalaki o hindi. How do we ensure that? Paano pala nag-umpisa na ang hirap napapasok dun, na ng mga babae ang kapulisan natin? In fact, we have a lot of women lawyers. Ang dami na ngayon na previously, in the past, talagang halos puro lalaki when it comes to certain professions, ano? Meron kasing Magna Carta of Women, and this was signed noong 2009. At doon naka-indicate na dapat 50-50 yan, meaning to say 50% ng kalalakihan at yung kalahati naman na 50% sa kababaihan ay dapat mabigyan ng pagkakataon on both sexes to be employed in jobs, no? In fact, sa datos na nakuha namin noong 2013, galing sa NCMB, nakakagulat, no, na pagdating sa employment ng mga kababaihan, nasa 93%. Wow, No? mataas yun. Which is a bit close to 1% higher than the male na nakakapasok ng trabaho. At hindi lang yan. Kung tungkol sa pagiging profesional, nasa 68% ang mga kababaihan na over 37.1% lang sa kalalakihan. No? These are indications that women are given equal chances, no, towards employment and not being discriminated. Galing. Kaya pala talagang pagtitigan mo, yes, ang iba't ibang ahensya, ang population yan, parang mas marami na kadalasan ng babae, ano? Totoo yan. At patuloy naman ang PCW sa pag-monitor din dahil kami ay naaatasan din mag-report sa ating Pangulo para ma-ensure, no, na itong polisiya tungkol sa mga gender equality ay pinatutupad sa lahat ng ahensya. Oo. Ans, kanina nabanggit mo yung gender equality, no? Paano na monitor ng PCW yung, kasi pangkalahatan to sa buong bansa, di ba? So anong structure nyo, paano may field offices ba kayo all over the country para talagang close monitoring ang nangyayari tungkol sa pagpapatupad ng gender equality? Okay, since ang PCW is an advisory body, no, na nagre-report sa Pangulo, although wala kaming field offices, what we have is strong partnership with our frontline services. And this would include the barangay officials. This would include health workers, DSWD social workers, state prosecutors, and
meron din kaming local area coordinators sa mga regions. Sila ang nagsisilbing extension arm ng PCW para ma-ensure na yung mandato ng aming ahensya ay napapatupad. I-implement ng gusto, no? Do you conduct certain trainings for these partners of yours? That's right. Pag-implement, ano? One of our mandate, yung tinatawag nating major final output ng opisina. Ayan, kilala no? natin yan dahil yan ay sa Governance Commission, Yes, is to format. provide technical assistance, no, to our partners, and such that dahil konti nga lang po kami, we propagate the numbers by giving capacity development. We accredit gender resource pool sa mga regions. So, kumbaga, sila ngayon yung aming nagiging extension para mas madali ang pag-oversight mo sa mga regions. Kami, Ansi, share ko lang sa'yo, no, nung pumasok nga yung March, yung unang-unang ginawa namin, kasi lahat naman ng ahensya ay merong tinatawag na Gender and Development Committee or Technical Working Group, no? So, nagkaroon kami ng isang lecture na ibinigay ng aming trustee, no, si Trustee Karina Constantino David. At napaka-enlightening nung lecture na ginawa niya, napaka-simple, relatable talaga. Ngayon, alam mo ba na medyo ngayon pala, iba yung, halimbawa, pag nag-fill out tayo ng application form, di ba? Halimbawa, pag sinabing sex, male, female. That's right. Pag gender, sige nga, ikwento mo yun, iba-iba na pala ang klase ngayon, hindi lang male, female. Paano nga ba ngayon? When you say kasi sex, there is only two. Biologically, you are either a male or a female. Now, gender pertains kung ano yung preference mo. No? So, ano ba you ang may mga be gender male, preferences? right? So, you may be a woman but prefer to be male within you. So, yun ay nire-respeto. So, in the same manner, you may be biologically male, but if you feel that you seem to feel to be a woman, then that is something na nire-respeto din. Ayun, yung, ano nga tawag doon? LBGT ba yun? Lesbian, Gay, bisexual, and transgender. And transgender. So, talagang nag-i-evolve. Nag-i-evolve Yung na, correct. Yung ibang pagtawag. Nagmamature din ang Kaisipan. tingin ng ng society talaga. Oo. Iba na And yung that's acceptance legal, level. no? Yun ang pwede nilang ilagay sa kanilang mga application form or halimbawa may kailangan silang dokumento. Pwede ba yun ilagay sa passport? Although, ang karaniwan kasi, tinatanong dyan ay sex. Which napapalitan ng gender, pero ang nakalagay sa box, male, female. No? So, Yun din ang option siguro, sa yan din dapat yung dapat makorek kasi male, female pertains to your sex. Question ito mula sa ating viewer, no? Kadalasan ng discrimination ay hindi lantarang ginagawa. Maaari itong nasa paraan ng pananalita o gawa na bahagi na rin ng kultura natin. Halimbawa sa pagmamaneho, no, pagbabagal-bagal ang kotse, may narinig kang malamang babae yung driver niyan. O di kaya, pag iyakin ng isang lalaki, sasabihan daw sa kanya na, ano ba, para kang babae. Sa tingin niyo po, maitatama po ba ang ganitong kaisipan? That is what you call yung mindset. No? Pwede siyang itama kung mabibigyan ang mga kababayan natin ng tamang pananaw. No? Sa kultura kasi natin, no, kailangang mabago na ang babae ay kailangang mapas sa ilalim sa kalalakihan unless you change na they are equal in terms of rights, no, in terms of choices, then we could have that change in mindset talaga. But I would still say they've gone a long way, ano? Oo naman. Oo, talagang na-emancipate na ng husto ang kababaihan natin. In fact, if you will check the Global Gender Report Index, no, the Philippines is the only Asian country that landed in number 12 as a country wherein the disparity, the gender gap is so close. And that even elevated that the country climbed to number 5. No? So this is an indication that the Philippines welcomes, no, is a country wherein women
are welcome and recognized Oo, in terms of profession. In fact, yung pag-akyat natin ng number 5 was due to the fact na dumami na ngayon ang mga kababaihan na nagkakaroon ng posisyon. Oo, sa presidente lang. We have 2 women presidents, 6 of our senators now out of the 24 are women. We have 79 legislators, and sa Congress, women naman ay nasa 647 na yan. Na nasa public sector. I would like to correct pala, 79 legislators and according to SESB, yung third level positions, yun yung nasa 649. So marami, dumadami na yung ating mga kabaro no, na tinatanggap at nagkakaroon ng boses no, sa lipunan. Oo, at ipaglaban yung karapatan natin na mga kababaihan. Pinag-uusapan po namin ngayong gabi sa GSIS Members Hour ay ang mga karapatan ng mga kababaihan, lalong-lalo na po sa pampublikong sektor o sa government. Dahil ngayong Marso po ay ating sineselebrate ang National Women's Month at nagkaroon nga po sila ng mga activities para i-observe ang buwan ng mga kababaihan. Lahat tayo si Juana, matatag, 'di ba? So, pag-usapan natin kung ano yung mga ginawa ng Philippine Commission on Women at itatanong ko kung na-break ba natin yung world record sa largest and most participated in women's symbol formation. Magbabalik po ang GSIS Members Hour. Kasama po natin si Ana ng Philippine Commission on Women at si Bo Sanchez. Nagbabalik po ang GSIS Members Hour at ang topic po natin ngayong gabi ay Women Power dahil Marso ay National Women's Month. At ang tema nga po ng tema natin ngayong taon ay Juana, ang tatag mo ay tatag nating lahat bilang tribute sa mga kababaihan na tumulong sa mga biktima ng Yolanda and other calamity-related situations. Of course, ang ating resource person for the first time dito sa GSIS Members Hour ay si Miss Annalisa Ragos, Chief Administrative Officer ng Philippine Commission on Women tungkol na nga sa usaping pangkababaihan. Kanina, Ans, diba, bago tayo nag-break, tinatanong ko yung mga activities na sinagawa ng PCW to observe the National Women's Month. At excited ako kung talaga, inaabangan ko yun eh. Ang laki na-break na ba natin yung largest and most participated in human women's symbol formation sa Luneta to, no? Sa Luneta po. Unang-una gusto kong siyempre magpasalamat sa lahat ng dumalo doon sa human formation sa Luneta noong March 8. We were able to register 10,168 participants, both men and women who joined that symbol formation. Ang layunin ng PCW na sa pamamagitan ng formation na iyon ay mailabas ang boses ng kababaihan, ang mga babae ay matatag, may pag-asa at may lakas na harapin ang lahat ng hamon ng buhay. We are still waiting for the confirmation from the Guinness Book of Record as far as the formation is concerned. And that is the first time na ang PCW ay nag-spearhead ng ganong kalaking formation na dinaluhan naman ng mga iba't ibang sangay sa gobyerno, sa akademya, civil society groups. Nakakatuwang isipin na ito is formation ng women's symbol and yet marami rin kalalakihang nag-participate. Totoo yan. And of course, sa lineup ng activities namin, meron kaming naging learning session for media. At doon ay itinuro sa media, may certain framework na kailangang masunod sa pagre-report na maging gender sensitive. Yes, We also have
contest on short filmmaking and mobile applications na ito naman ay para sa mga estudyante na nilaunch namin nationwide. And sa dami ng entries, mga 44, no, magaganda lahat at ito ay ang pakay nito ay yung para sa violence against women, makapag-report ang sino mang naaabuso using your cellphone, using that application. Uy, maganda At ito ay yun. gawa ng mga estudyante. galing. And of course, para naman sa mga ahensya ng gobyerno na nangunguna, no, sa pag-implement ng mga gender-sensitive programs, ay meron kaming tinatawag na God Timpala Awards. Uy, God. And ang mga God God Awards na yan. Timpala. Dahil alam mo, mandato sa lahat ng ahensya na meron silang tinatawag na 5% sa Ayun. kanilang budget na dapat nilalaan nila na programa on gender equality. So talagang hectic, no? Naging busy masyado yung PCW. Pero sana hindi lang March, di ba, Ans? Dapat every month should be Women's Month. Yeah, every day should be Oo. really Women's Month. Oo. Although ang March kasi, kaya siya na-declare as Women's Month, is due to the international, the declaration of March as an International Women's Month. But after March, meron pa rin naman kami mga advokasiyas. Tuloy-tuloy yan. Nabanggit niya kanina Oo. lang sa November, meron kayong Sa November activity, ano? is our next big activity. Ito yung tinatawag naming 18-day campaign on to stop the violence against women. So malakihan ulit ito dahil dito pinupukaw natin sa mga kababaihan na sila ay hindi dapat naaabuso in any form, be it physical, emotional, psychological, mental. May pagkakataon silang ilahad ito, no? At sa datos na aming nakikita, ay tumataas ang mga bilang ng marunong na magsumbong, no? Although tinitingnan namin sila as parang ito ay pagkakataon ng isang babae na hindi niya naikimkim sa sarili niya, kung hindi na isasawalat niya sa mga ahensya na makakatulong sa kanya. Meron pa ba, sa pag-aaral ba ninyo sa PCW, meron pang instances, paano ba ina-address yung mga instances na sexual harassment, rape, no, in the workplace? Paano yung proseso ng pag-elevate sa inyo ng mga ganitong kaso? In as much nga as kami ay isang policy making advisory body, no? So ang mga nagiging biktima sa mga ganyang klaseng pang-aabuso ay aming inilalapit sa aming mga partners. So may mga VAUC desk sa lahat ng mga police outpost at babae rin ang umahandle niyan. So at least yung babae na naging biktima ng pang-aabuso ay doon ay pupunta. And of course, katuwang din namin dyan ang DSWD, lalo na kung ito ay isang minor. No? At DOH also, mga social workers, state prosecutors, yan ang mga tumutulong, no? Pagdating sa mga violence against women. At yun ay aming minomonitor. Kaya nakikita namin na medyo tumataas na ang dami ng nakakapagsalita, no, kaysa sa ikimkim lang nila. Would that be an indication na mas marami talagang cases o dahil mas marami lang talaga nagre-report na ngayon? For us, no, sa Philippine Commission on Women, sa amin, indikasyon yon na binibreak ng babae yung silence niya, no? Kesa itago niya sa sarili niya o magpatuloy ito. In other words, because they are aware na may avenue, no? Siya rin ang makakapagtulong sa sarili niya na matulungan din yung iba kung siya mismo ay alam niya na meron akong magagawa bilang babae para matigil kung anumang klaseng karahasan ito. It used to be kasi na parang yung victim, nasa kanya pa yung shame, yung Oo, blame. yung stigma, yung ng stigma, society. Oo. Paano ba na-ensure, paano yung mga paano nyo natutulungan, no, katulad ng GSIS, yung mga ibang ahensya, na to ensure that we and the other agencies are using gender-fair language? May mga seminar ba kayo tungkol Meron. dito? In fact, dun sa gender learning session for media, merong framework
na ibinigay ang aming opisina doon sa mga umattend, no, na media on how to do gender-sensitive reporting. Let's say in terms of language, no, normally may mga vocabulary doon na medyo gender sensitive na. Words like, let's say, if you use fireman instead of firefighter, which is better. Kung chairman, kahit alam mong babae siya, might better use chairperson to be safe. Yung mga ganon, those are things. These are just examples. No, Saan in ba yung reporting. ma-access ng ating public? Yung mga ganyang information. Kasi I'm sure a lot of our viewers would be interested in keeping themselves abreast. Dito sa mga pagbabagong to. Kasi we went to school na ang Right. ginagamit nating lengguwahe, yung old style talaga na fireman, chairman, di ba? Or man. Yes, di ba? Where would they be able to access tong information na to? We have an information resource center, and there is a parang book of vocabulary there that you could make use of. Oo, libre to. Oo, libre naman ito. Ayan, hingi Kaya- tayo niyan. Lalo na sa Kasi corporate yung mga communication. traditional Yeah. yun yun ang natutunan natin, nakalakihan natin, It would be so nice na ma-disseminate sa publiko natin yung ganyang information. Ans, kanina nabanggit mo at the outset of the program, no, nabanggit natin yung naging parang kumbaga influence ng media to stereotype Yes. yung kababaihan, no? Pero meron pa din kasi napapansin natin sa mga advertising, 'di ba? Pag nagpo-promote ng halimbawa lang alak, kailangan nakabikini yung babae or kaya 'di ba? Anything na kailangan naka medyo nasa state of undress. Ano bang pwede ninyong gawin para ma-correct or ma-address? I'm happy to report na merong kaming mga naging memorandum of agreement sa ibang mga istasyon on how they should portray women. At yun ay kailangan sundin. Oo. And from time to time, we call their attention in Okay. case that we see that the portrayal of women is not in accordance to what it should be, lalo sa harap ng media na maraming nakakapanood nationwide. Yes, napakalaki ng role. Mga bata. Yung advokasya mo talaga, kailangan tuloy-tuloy. We have technical persons assigned to look into the media aspect. Kasi when you speak of gender and equality and women, maraming aspeto. So, may nakatutok sa media, meron sa health, meron sa edukasyon, meron sa employment, meron sa peace, etc. etc. Ang lawak, ano? Malawak And siya. ilan ang manpower ng inyong agency na nag-ano, no? Like the word manpower, if we could change that to Ayan, staff ayan. Nag-give Oo, it women away. power talaga. So we are a lean agency. We're only Women about power 58. complement. Yeah, or personal complement to be safe. Personal, ayan. There's That's right. still a lot of this kasi sa usual way mo, no? Practice. It takes a while, it bago takes a ma-imbibe while. yung ganon, Yes, And so we only have 58 and 20 technical officers handling. We only have 18 to 20 technical personnel ensuring that the areas on gender equality, no? So that this is where we do capacity building to different provinces. We have local area coordinators, and we have gender resource pool. So we accredit some people who have the same advocacy as ours to be resource persons as well, to make this awareness, particularly to women. What campaign nating lahat to dapat no? Oo. Ang mga sisterhood. Campaign ng lahat ng kababaihan talaga. Oo. Kanina, di ba, Bong, nabanggit natin yung Gender and Development Committee or group sa bawat ahensya. Tapos, meron nga silang budget na 5%, no? Kami, Yes. halimbawa, meron kaming budget na 5% out of our total para i-channel yung Yes, pondong that's ito correct. sa pagpo-promote ng karapatan or the welfare of women, no? Paano yung mga ahensya na walang masyadong budget? Paano ba yun? Mandated or may sanction ba silang manggagaling sa PCW dahil hindi nila ini-implement yung GAD, yung Mandato. Gender and Development? Oo. Tama po yan. Mandato ay yung 5%. Bawat ahensya, may tinatawag tayong God focal person. At siya yung magiging lead person, no? Na para magkaroon sila ng
yung Gender and Development Program na sinasabit sa PCW. No? So nakikita namin, out of the how many agencies, yung merong God plans. Ayun. Nire-review yan ng ahensya. At we Nagsubmit work na with them. No? Kung ano yung mga allowed at not allowed. Kaya nga, which brings us to this Gantimpala Awards. This time, this is the first time that we recognize these NGAs. Dapat No? Oo, dapat yata. Who have challenge Dyan, siya. Teka, kailan yung award na yan? Tatandaan ko yan, ha? Dapat nandiyan ang GSIS. Kasi gusto ko lang ipaalam sa iyo, na dito sa GSIS, ang aming GAD, no? Gender and Development Focal Person na sinasabi mo, ay walang iba kundi si PGM Robert Vergara. Okay. At ang lahat ng meetings ng GAD, so far, no, nakakailan na rin meetings yung GAD, Executive Committee, I think ang tawag doon, ay talagang ang nagpipreside ang aming PGM. No? Talagang ang importansya na binibigay dito ay higit-higit talaga dahil yun nga ay hindi lang batas pero dapat lang na i-uphold ang karapatan ng mga kababaihan sa publikong sektor, no? At nag-uumpisa nga dito sa GSIS. Okay, marami pa po kaming pag-uusapan ni Bo. Kasama po namin si Ana Liza Ragos ng Philippine Commission on Women at tinutulungan po tayong ni Ana na ipaliwanag kung paano pa ba mas lalong mapapagtibay ang mga karapatan ng kababaihan, lalong-lalo na po dito sa public sector o sa government. Wag po kayong aalis, magbabalik pa po ang GSIS Members Hour. Nagbabalik po ang GSIS Members Hour and tungkol pa rin sa mga halagang papel na ginagampanan ng kababaihan sa ating lipunan ng ating usapin ngayon. Miss Ana, ano naman tong Beijing Platform for Action at bakit merong plus 20? Ano ang kahalagahan nito sa pagsulong ng mga karapatang pangkababaihan? Ang BPFA or Beijing Platform for Action Plus 20, ito ay isang conference na naganap sa China noong 1995 kung saan ang mga bansa ay nagkaisa with United Nations to use gender mainstreaming as a strategy in incorporating gender perspective sa kanilang programa, polisiya. Plus 20 dahil noong 1995, they meet every 5 years. So, 1995, then plus 10 is 2000, 2015, and then ang culmination nila 2020. itong taong to, which also culminates dun sa Philippine Development Plan natin. So, evolving siya. That's why, sa conference na ito, tunghuling konferensya, itong mga bansa ay mag-iipon-ipon ulit para makita nasaan na ang ating itinakbo. Achievements versus the gaps in line with the goal that we have laid down against the target that we had in terms of achieving women equality. Oo. So, ang Pilipinas, on target, gaya ng nasabi mo, Ans, dahil number 12, naging number 5 na tayo sa in terms of Bridging the gap. Bridging Yes, the gender gap, no? So ngayon maganda yan yun. ay kanilang conference pang pag-uusapan para makita, i-monitor at titignan. But if the Philippines was able to make it at number 12 and climb to number 5, and considering that may mga batas na pinaiiral din naman. So, I am confident that we would go again, we would go higher in terms of ranking. Considering that tayo lang yung Asian country na nanandun sa pagdating sa equality on women. Base sa inyong vision o pangarap para sa ating mga kababaihan, ano yung matatawag nating perfect God world?
Sa palagay niyo ba, malayo pa natin marating Meron pa ba yun? nun? O ano pa bang kailangan natin gawin para umabot doon? Siguro kung perfection, what we could see is an evolving, roles of women. I would say na kasi ang babae hindi pwedeng ngayon na hanggang bahay ka lang. Pwede kang magtrabaho, meron kang rights. So evolving siya, no? Even sa mga batas natin ngayon ay marami na ngayong mga batas sa kababaihan lamang nag-a-apply, no? Tulad ng mga gynecological leave na wala naman noon. At tulad ng mga solo parents na dati naman ay wala naman noon, na even ang mga employers ngayon ay tinatanggap siya, no, na ang mga babae ay may certain roles, no, at hindi siya dapat nakalimit lamang, no, sa tahanan, no. So evolving, so I think in terms of more things to do to attain that perfect world. The key is to advocate more and find that gap so that we could address it. Kanina nabanggit mo, Ans, yung tahanan, no? Paano mo, anong mga pointers, no, sa mga magulang na para mapalaki nila yung kanilang mga anak na babae na hindi bumabagsak dun sa stereotype, na hindi stereotyping? Anong mga tips mo para sa kanila? Na dapat ba manika lang yung nilalaro nila? Ganon. Di ba? Malaking bahagi, no, sa mga magulang na hindi lang ang babae, kundi pati yung kalalakihan na maintindihan niya ng pagkakapantay-pantay ng parehong kasarian, no? That's why yung mga sa aking karanasan, no, sa pag-ikot ko, no, sa mga lalawigan, dito nakikita ko na ang women farmers, for example, no, ang pagsasaka hindi nalilimit lamang sa kalalakihan. Yung mga gamit ngayon sa pagsaka, na-evolve na rin, na kaya dapat din ng babae. At ang lalaki, katuwang na rin ang kanyang asawa na pagkatapos ng trabaho, nagsishare na sila sa responsibilidad sa bahay, sa pag-alaga ng bata, paglinis ng bahay, pangungusina, no? Ano na sila, shared roles. So, that advocacy ay aming ginagampanan at yung para maging aware, doon nag-uumpisa. No? Kasi nakikita nila, no, na hindi nagbibigay ng limits kung ano yung pwedeng gawin ng babae, anak na babae. Yes. O in fact, nakalimutan ko lang kung anong tribe kung sa South America ba, ang mga babae talaga ang farmers, ang lumalabas at nagtatrabaho, nagbubuhat ng kung ano-ano. Tapos yung mga lalaki ang kumbaga parang house husband, no? So merong reversal ng role, 'di ba, Ans? Sa offices naman, paano mo matatanggal yung, kasi meron pa rin, although a lot of very progressive companies talagang conscious na yan eh. I think it's a real sign of progress, na kung aware ang mga tao dito sa gender sensitivities. Sa offices na meron pang machismo, sexism na ganyan, paano natin i-address yung pag-educate sa mga tao? Lalo na sa nakatataas, no? Oo. Doon kasi sa Magna Carta of Women, isang batas to, naka-indicate doon that you should give equal employment opportunities, even in promotion. No? So kung sa gobyerno, yan talaga pinai-implement. Kanya nga, doon sa datos ng civil service, halos 50 na ang nakuha nating ratio at yun ang plano ng Commission on Women, no, doon sa hanggang 2012 na ma-achieve natin ang 50%. And doon sa record ng CESB, no, 647 against 739 male na nasa third level position, So this is an indication na yung consciousness is there. No, I think it is relevant that that law should be known to top management and be a part. No? Ako nga ay natutuwa dun sa nilahad nyo kanina ng inyong pang head ng gender na focal point person nyo ay hindi naman babae kundi lalaki. At maging dun sa aking mga naikutan, lalo na nung isang taon, nung ako ay naimbita para mag-grace nung outstanding barangay sa isang lungsod,
na may gender sensitivity program, ang nagwagi doon ay mga kalalakihan na may grupo na gumagawa ng mga programa para matulungan yung mga asawa nila. Maganda, no? No? So, nag-iiba na siya, no? As far as perspective is concerned. Getting there. Getting kumbaga. there. We're getting Saludo there. talaga ako dyan sa mga honorary women. Diba? Parang it's so nice na sila pa ang nagcha-champion ng cause ng kababaihan. Okay. So, napaka-interesting ng discussion natin, ano? Kasi talaga naman, ang mga kababaihan, syempre dapat mag-ano yan, di ba? Magtulungan, di ba? Walang nasa itaas, walang nasa baba. Pantay-pantay. Di ba? Yan nga po yung, kumbaga, objective ng gender equality, no? Walang anong tawag doon, yung hindi ka na naiisahan, no? At syempre ano pa Ans yung pwede mong i-announce? Meron ka pa bang mga forthcoming events na gusto mong ipaabot sa ating mga kababaihan at kalalakihan na viewers, na members ng GSIS? Gusto ko lang kunin itong pagkakataong ito para pasalamatan ang lahat ng sumuporta sa PCW mula sa Human Formation at yung mga nanalo sa Gantimpala Awards, sa Short Film Making Contest at sa aming mobile apps. At siguro para sa lahat ng mga wanas na nandyan, ang aking mensahe sa inyo ay laging tandaan na ang tatag mo ay tatag natin sa pagbangon at pagsulong. So mabuhay mga kabaro. Maraming salamat po. Ayun, very well said. Maraming salamat, Ms. Annalisa Ragos, Chief Administrative Officer ng Philippine Commission on Women. Mabuhay ang lahat ng mga wana sa, sa mundo. Ayan, di ba? Kasama kami ni Boja. Correct. Oo. Maraming salamat po sa pagpapaunlak nyo sa amin. This episode has been an eye-opener for all of us. Ano? Not just our Correct. viewers, mismo kami dito sa studio. Ano? Wag po kayong alis, magbabalik ang GSIS Members Hour. Nagbabalik po ang GSIS Members Hour. Bigyan daan po natin sa ngayong punto yung ilang mahalaga nating announcements, Bo. Yes, we'd like to remind yung pong may housing loan accounts pa na existing with GSIS. Extended po until June 30 ang ating housing loan remedial and restructuring program. Again, it's until June 30. Pwede po kayong tumawag sa 847-4747 para po mag-seek ng appointment. Okay, at speaking of housing, tuloy-tuloy pa rin po yung ating Home Emergency Loan Program o HELP hanggang April 30 po ang deadline na window of application. Meron pa po kayong isang buwan, mahigit isang buwan, no, na mag-apply para po ito dun sa aming mga miyembro na nasalanta ng bagyong Yolanda. Okay? So bilang babae po, hindi natin dapat nilalang-lang ang ating papel bilang anak, bilang ina, at kahit anumang hanap buhay na meron tayo. Di ba? Yes. Kung minsan, maliit ang tingin natin sa ating pang-araw-araw na kontribusyon. Pero di natin namamalayan ang laki ng epekto nito kapag pinagsama-sama. Hanggang sa muli, ako po si Bo Sanchez. At ako naman po si Marge Horillo. Magkita-kita po tayo, same time next week, dito pa rin po sa GSIS Members Hour. Good night and God bless, and mabuhay ang lahat ng mga wana sa mundo.